Susunod yung tanong, alam mo maraming aklanon na nanggaling sa Taiwan, sa Middle East nation, Yes, at yes. saka umuwi dito, na-retrench sila, at isa pa yung graduating ngayon, maraming Oo. graduation student, Oo. humahanap din ng trabaho sa Alam mo ba ibang kung ilan probinsya. ang nanggaling-galing sa Taiwan? Ah, Alam mo kung ilan ang nanggaling sa hindi, Taiwan? pero marami na daw sila dito Ah, umuwi. daw, Wala pa kami daw, ano. daw. Oo. I think we have to we have to separate kuro-kuro from Yeah, yeah, facts, oo, no? oo. We have sa export-oriented industries sa Pilipinas, we have lost 46,000 jobs. 30,000 of which are in Laguna. Nandiyan si Secretary Peter Fabila, siya in charge ng paghanap ng trabaho doon sa mga taga-Laguna. Ngayon, from abroad, we have lost 6,000 jobs. 6,000 na yun. Pero pinakamalaki Taiwan. O, Taiwan. So kaya tinatanong ko kung ilan dahil gusto ko malaman kung ilan ang taga dito sa Aklan. In any case, sa mga ganong panahong ito, dapat ang tukoy ng gobyerno is to maglikha ng trabaho at tiyakin na hindi masyadong tumataas ang presyo ng bilihin. Tama. So yan ang ating ginagawa ngayon at unang-una, importante bigyan ng incentive ang private sector para mag-create pa ng trabaho or to save jobs. Kaya importante itong mga tourism kasi tourism is a very labor-intensive industry. So tignan mo itong ating plumber, itong ating electrician. Sabi nga ni Ace Durano na kasama natin ngayon, ang kabutihan ng tourism it's a tent. A tent. Si Romy Nariata nagsabi, from the most skilled job to the least skilled job, may opening sa tourism. Okay. At ang kabutihan ng mga luxury resorts gaya ng Boracay, very, very labor-intensive. Kasi usually, ang ratio, sa ordinary resort, ang ratio, sabi ni Ace Durano, ang ratio ng number ng employment to number of rooms is 1:1. Pero dito sa Boracay, ang ratio ng employment to number of rooms is 4 workers per room. Kasama na yun yung mga maintenance. But that's the ratio. So pagka luxury hotel, talagang mas labor intensive. So yun ang talagang pinupush natin. So yan ang isa, the private sector to save and then yung mga nawawala ng trabaho, syempre siguraduhin natin na yung dahil savings nilang ginagamit nilang panggastos, that we have to keep prices low. Kaya importante yung mga subsidy for food, for fuel to the transport sector, for rice. Kaya tuloy-tuloy yung NFA subsidy ni Secretary Artiap na kasama rin natin ngayon. At ako naman ay natutuwa na itong ating formula about subsidizing food, fuel, and rice and creating jobs. Kasi kahit na meron tayong world economic crisis, we still were able to create 500,000 jobs. So, ito ay nakapagbaba ng ating hunger rate very drastically from 28% ba to 13% or something. Malaki ang binaba tumaas ang employment rate natin, bumaba ang ating hunger rate. So, we must be doing something right at kailangan ituloy yon. Pero paano natin itutuloy yon? Kailangan the government must tighten its belt during these times, just like an average Filipino household. Kaya dapat hindi tayo gumagastos ng malustay or hindi kailangan because the taxpayers deserve no less from their government and their public servants. So, I've done a series of steps para tanggalin nga itong wasteful spending. Isa dito yung aking executive order na sinasabi na bawat ahensya ng pamahalaan ay ibaba ang kanyang maintenance, overhead, and operating expenses by 1.5%. At itong saving na ito ay gamitin para sa emergency employment. Okay. So si Peter, malaking emergency employment ang kailangan niya dahil 30,000 ang nawalan trabaho doon sa Laguna. Dito sa Region 6, sa Panay Island, of which Boracay is a part, Raul Gonzalez is the one in charge dahil siyang Ilonggo dito. Pero dahil itong Boracay ay tourism din at nasa ilalim ng supervision ng Philippine Tourism Authority, si Ace Durano na narito kasama rin natin, meron siyang programang tinatawag na GREET, Grassroots
entrepreneurship for ecotourism. So yun, makakatulong din yun. At kahapon nga, tinawagan ko si Ace. Sabi ko, Ace, yung bilang emergency employment, sabi ko, mag-hire tayo ng mga taga dito na maglilinis sa mga floating seaweeds dyan. Okay, Kasi, yan ang, although it's the season, sa ibang resort, hindi yan tinotolerate sabi nga nung, kasi, pag nag-swimming ka, makikita mo mga seaweeds na gano'n, floating. Ano kaya yung nasa ilalim niyan? O kasi, nakakatakot. At tapos, pag nag-low tide, nag-beach na yung seaweed, hindi na, kagabi nga doon. So, nakita ko yun. So ACE is hiring. So yun, mga emergency employment related to the region and related also to the primary economic activity of the area. Yan ang isang ginagawa natin. Marami tayong mga bagong graduates. Importante, merong job opportunities. Importante, merong training opportunities. At ang in charge ng ating training dyan ay si Secretary Boboy Sihuko na tiga Panay din. Yung TESDA. In fact, nung araw, we used to spend hundreds of millions on training. Now we spend billions. So, importante yun. At to support yung pro-poor programs natin, gumagawa tayo ng poverty mapping. So, yung mga maggagawa ng census to find out who are the poor, gumagamit sa Secretary Cabral ng new graduates para meron silang trabaho kaagad. Okay, dito sa, you made mention about belt tightening, no? Yes. Madam President. Ito, mas maganda ito na ipaabot din natin sa mga mamamayan nating individual citizen, especially sa government. Not necessarily, kasi consumption is one of our strong points. So, at mag-advise man tayo o hindi, talagang magde-belt tightening ang taong bayan. So it's not, we don't have to tell them what to do. What we have to make sure is the government will tighten its belt. Sa government ang advice mo sa kanila. Hindi advice, instruction to the government, tighten your belt. We have the private sector, the ordinary household will make their own decision. Anyway, they really are tightening their belt. Bakit pa natin bakit pa natin ididiin yun? When consumption is one of the strong points of the Philippine economy. Okay, sa mga aklano, no? Ano naman ang itutulong ng major problems dito sa lawigan ng Aklan? Madam President, sinabi mo na, updates dito, mga initiative na binibigay sa ating government address to the local and national problems. Pinasalamatan natin dito kasi you have given something, mga advice mo kanina, no? Sa Boracay, gusto ko ipaabot sa iyo about Aklan Congressman Joven Miraflores, may House Bill 1109, which to establish to yung procedural para mapadali ba yung titling ng land dito. Mayroong proclamation tayo, pero kung ito ay matulungan sa Senado, nasa Senado na, Madam President, sana mapadali ito parang ma-solve yung mga problema to sa titling of land sa island of Boracay, Madam President. Tanong mo kay Joven kung saan committee nakabinbin yun. So, alam mo yung Senado, it's opposition country yun. So, tanong mo kay Jove kung saan nakabinbin. Pero once it is implemented, once it is passed, I assure you it will be implemented. Okay. Una-una, Madam President, pinasalamatan kaya nang pinag-uusapan natin ang mga batas. May I take this opportunity? Yung paglaom Panay. Paglaom mga. Yung sa Typhoon Frank. Yun din, nakabinbin din sa Senado. Oo nga. So, unfortunately nga, I said the Senate, opposition ang nanalo in the last election. So, yan ang ating problema. So, kaya habang hinihintay natin na pumasa na sana yung batas sa Senado, ay kagabi, after conferring with Joven Miraflores and Art Defensor, tinawagan ko si June Ebdane na from our other sources, umpisahan na yung there are certain 8 projects yata na sinabi nilang priority, very urgent, amounted to 480 million pesos. Sabi ko kay June Ebdane, umpisahin na yun. Huwag na natin hintayin yung paglaom bill. Kaya maraming salamat, Madam President, sa pagbigay mo ng oras sa mga Aklanon. And of course, una-una, pinasalamatan ka ng mga Aklanon ng Typhoon Frank dito sa lalawigan ng Aklan. You visited 3 times. And we spent about 2 billion already for that. Now, I'm instructing Ebdane to spend another $500 million habang hinihintay natin yung paglaom Panay na nakabinbin pa doon sa kung saan ba yung nakabinbin.
So maraming salamat and advance happy birthday, Madam President. you very May you have much. more birthdays to come. At saka sa mga Salamat klanon, din sa mga pasasalamatan ka. kasimanwa. Salamat din, Madam President. Okay, thank you. And congratulations to our workers behind the scenes in Boracay, Shangri-La.